Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Sagodayin nga ti surat ti pagkasaritaan ni Evelyn nga napakuluan. Dagiti agkabsat. Dear Manong Nemi, ung tanak ti kabsat ko Manong Nemi nga niya Devora. Gabutasan kong may pasnek ti agbasa. Irinto ta isuna Manong Nemi kat nakaradwaren iti college kat adan trabaho na. Inkarigatan na tinagraduar numampay ulila kami nga demang manong. Ung tanak manin. Evelyn, manang, no saan ka makapagraduar? Kat awan na bintas ka trabaho. Agbabawi kan to. Kituray man pa no saan ang makapagraduar manang no makapagraduar to dahil kwa. Mga asawa kanya kat adapintas ka trabaho. Yan na pimpinas ko mamit. No makapag-graduar ka, kinapintas trabaho. Kitaan na. Sige manang. Ikarigatak, ang imo kas pagkarikan na, hangko talaga may yulo. Sorry na lang. Talagang Jack may yulo Manong Nemi, balugak ngamin. Hindi kinabalog ko, dito ko nga namamo Manong Nemi ni Alex. Ni Alex kat mga obisina Manong, executive tilangana. At siyempre, nagwapo. Iti pa nagraip ti dakulap mi Manong Nemi narik na akong nga gayatak kang kuwana. Actually Manong Nemi kit aduda kita agararam kanyak nga maumot ti makakayat ko katakwada. Kas imbaga kinimanang Devora. Hanga bali manang orisanak agturpus basta lagi di makapagturpus ka na daan tinapindas nga trabaho tagbaling asawak ko na. Iso dahi ni Alex Manong. Naala na tinumber ko, Facebook account ko, dahil tamatin tinangrugyan na nga nangaraarim kanya. Aging kangin, awis na kung Manong Nemi ti may nga dinner day. Ibagkat kang kuhan Adamanan ko ni Manang Devora, nakapagturpusan na pa asawa na. At trabaho na, yung siyak, diyak may ulot agbasa, maripit-ripita. Kat, no talagang sa mo may ulo, no asawa kan to, apply na housewife. Kastat sapsapulit. Ana? Sapsapulit na kas kanyak na saan na nag-graduate? Tapos na di kasta. Kat may pamaysam to, iti mga sikaso kanyak kakasasawan. Ken mga sikaso, kada kita anak ta. Opo, sigurado ka? Nga anya? Nga datatag-asawa? Because I love you. Katsyak ngay. Love ka nga ta? Nagkadkadan ako matiawis ko. Mamatiak nga sa anak nga love. Ngam ka po talab. Imanugot ka, kad makita ka rin matam nga love na. So nga patsyak. Alex, kinapod no na kinatuloy kita kararam kanyak. Yung tsaka mo. No apay nga. Ken no anyat adda ken ka. Gabatas, love nak men?
Damo ka pa ila makita na labat first sight akong keng ka. Di mo nga tapat dyan manong nemi ka dahil timot lang nga rabi i-check-in nak ni Alex. Alex, api maten. Gana, nagalisto maten. Kastan tumadatong pal na, di ba? I love you, kung nakeng ka, I love you too, kung naginarakop ta, naglanang nagbibig ta. Mayat maten tirik nata. Baga baybayan nagtulaeng. Sang kantong mabaybayan. Ikarik. Nang runa na pudno, nga wampay padas mo. Agsapsapo lang it virgin na kaskeng ka. Kat ito na ito nga rabi nga da mapasamak ka data. Umay kuntun ka sarita ni manang mo. Tapno asawain ka. Ala, umunamot lang asawa ni manang. Sige. Didagdagam ni manang mo tapno asawa tapno sumarunutan tumaten. Nepa ay ko nga ron ti amin ko ken kuana manong nemi ngawang pulos pa nagked ken pa nagalumiin ko. Ket syempre napaneknekan na a virgina. Adadan ti irot ti arakop na kanyak manong nemi ti second round. Gabot ta talaga nga napaneknekan na. Nga talaga nga siyak ket iso na laeng. Tinangdamo kanyak. Nakadungtungo nga asawa manon ni asawa. Nakadungtungo boyfriend ni Alex. Noon niya tinamnamay napakaragsakak edad na. Naging kangin niyam amukon manon nemi kinimanang Deborah. Kahit mo asawan. Umuno na kang kasawang siya. Kahit umuna ang kasawa ka naman ang sumaruno ak. Ba't pa boyfriend ko? No. Hindi siya nakamlat ang arudin Ti umuna. Anya pa kang rod. Baka no, masansang nga mapasama ka na kayo kadagsikog ka. Anya nga tano, ang kapilagsiksigog ta, ituloy mo tagpasa. Di ka mabain, nga ta mga asawa kang kakit professional, mga pabisina. Manang siyak tisapsapunan na. Nga anya. Kayat na, nga college graduate asawain na, tapay. Tapno, maipamaisak ti mga sikaso ken kuana, ken mga sikaso kadagit agbalin nga anak mi. Sige, so talagat gasat mo. Imuno na ka mga rod nga nagkasar manon nemi ken ni Alex ngem ni manang. Ket nakaragragsak kami manong nemi. As in nga nakaragragsak kami. Nagruna, manon nemi, idi may patakderen, tibalay mi, samit ket di unay nga, dakkel, gagangay lang. Naging kahagsikog akon manong. Ala, manot kahit mong anak, dinamag ko. Manot kabay lang. Sa anak laki din sa sarihan, uray mano. Gabot ako mo to brak, nga di paraan anak. Sige. Naging iti kayam. Kunana manong. Kaya nagbalinak na rod nga nadungo keng kuana, asikaswek, manong nemi, bayad iti panagrubwat na, nga mapan iti pisina. Sa kunto sa baten, manong nemi, nga ited di kiti masapul na, sinelas na, pagsukatan na. Kenore pay, idi addan anak mi, manong nemi. Lalaki tinauna, manong Arnel, tinagan na. Kahit uri addan tagtagibiyak manong nemi agtagtagibiyak na dungo aklat ti asawa. Nga dito di ka po na manong nemi no apay nga saan na pulos nga tumalyaw ti sabali nga babae. Nagasawa mo ten manong nemi ni manang Deborah. Manang? Padamad la professional ta asawam? Kawan. Ni manong mo nga Daniel. Tunot kasaryo. Tuno 8. Ket sa dinuntut pagbalayan nyo. Kapag kumapanawak ti family house tayo. Hindi kami Sikakit, ori sikat burida kakit, sikat muna nga nag-asawa at matembalayo kini. Anat na kanta asawa tayo? Alex? Wala ni mana. Sige. Kaya lang agin na dayutan ngayon. Kaya alis tumatlaeng. One way matlaeng. One ride kunak ko mo. Nga umay ka. Hindi adamat ko sa ni lakay mo. Hindi ko sa kayo. Nga may sumarong ka. Wano siya. Da kami ka ni Daniel. Tibang sarong ka na kayo. Kumusta?
titagtagibyan. Anang, sa anak panginatat nga. Manubulan na inaman. Data lang baka sigukak man nga saan nga natat nga, natukano kasya ka. Pangganakan ka nga tayo. Sa ka nga tama na, manuntungan tagbaling anak mo. Sabi ko maata, umanayin ta duwa, talo. Agpadpada kami nga agkabsat manong nemi nga daanin ti asawa. Aging ka, nga damanin adi, ni Arnel, manong nemi. Talaga nga sana kon nga nadatngan pa. Masigugak matmanin. Nangasawan manong nemi. Awan pa'y makatawan nga baet. Dagit anak mi no kas pagarigan. Laeng. Una, talaga. Sweetheart, at damanin. Wow! Laing ka nga talaga. Nalaing ta nga duwa. Di ka ba nagregla, damanin. No kwenta, manututawan ni Arnel. No pasangay ka. 1 year and 4 months. Palubos na po. Mayat, Mayat. Habi ko na. Habi ko, mayat. Hanta nga hamong mabaybay ang kita. Nagtatagit. Dadi ka matag mga opisina. Dito ko nakita nga pagpintasan na no saan nga nagkanagraduar. Kita mo no naggraduar ka, kit nagtrabaho ka. Baka no aganak ka, kito no mabali mo panahon, subli ka to opisina, mabaybay am di kita. Sabali lang ti, talaga nga panang tratar ti anak no ina mismo. Hanga datay yayawon o sinuman. Di ba? So, nagagasgasa ta ka ng asawa ken ka, Evelyn. Babae manong nemi, ti si Marno nga inyanak ko. Ani, tinagan na. Letters A amin sa pangrugyan, tisot kayat ni manong nemi ni Alex. Nga po siguro ti letter A, ti pangrugyan tinagan na. Irin to, manong nemi, ano kasta nga tawagak ni manang Devora, manang, ginaw kan, duat anak kon. Matpay. Alam, manang, masapol nga aganak ka. Apay. Ano apay? Kadwin. Ano serbi na nag-asawa ka noon, anak yun? Masapol nga aganak ka. Tapos nung ikastakit adan to, mang taripato kata kayo, kinikayong, into no, aglakay, bakit kayo? Into nag-senior citizen kayo? Ay, alala, barbaring adan tumat lang. Kitsi ka. Duhan, sa anak pa, nabayagan nga sa anak ang gusto usarte napkin. Kahit mo sa na may katlo, hangka pa nga agreglag, sugo ka dumanan. Iso na ito, talaga gasat ko agad iso. Fast forward, manong nemi. 5, dagiti anak mi, kini Alex. Nga puro kasjay, tibaet da. Nasarok lang ang makatawan, tibaet titunggal maysa. 2 nga lalaki, manong nemi, ken 4, 3 nga babae. Sweetheart, marigatan ako. Nagrigat ti mga haywan. Amo nakit ni. Nagloko da. Agsisinutil da. Di mo madlaw? Nga marigatan at? Madlaw ko nga rin. Mababayan pa yan ti pagim. Saan ako nga naimas? Naimas kalat ta. Sige, palagit kan. Kaya kumamat ka ti sa nga tuse na. Baka malipatan pa'y dagan na kita anak mo nung kaaduna. Amom no apay nga letter A amin ti kayat ko na ganda. Apay. Gaputap nun ti kasta, ket saan ka marigatan. Nga mangikabesa tinaganda. Kuma, ang limada, alis to lang. Ni Arnel. Si Maruno. Baka malipatan mo. Basta letter A, malagip kulat ta. Nagpalagitak nga roden manong naming anya kit dinayapi man ti kapsat ko. O kaya magpadpado nga diferensyada nga gasawa, piman. Ada di kiti gundaway manong naming nga umay di kita gasawa. Amanang
Devora, kasama tayo ni Manong Daniel. Kat diba, maragragsakan na, kita anak ko. Gabutan no umay dakit. Ni, ada dangker kini auntie. Alo, ada manin sarabo mi. Pagpapausan na no ka ano nemi nga ay ayawanan nga ikuy-kuyog dagiti anak mi no ko. Bumulod da no ko. Buludan da. Bumulod da dua. Dapat digiti gundawin nga kahit da nagsusurot. So mapanda amin. Mayat mat dakil mo dilugan da manon nemi. Mapanda ipaspasyar ida. Ipaspasyar mo met ida no ko no the time mi kini Alex nga asawak manong. Ganito no iyawid da idan, umay ditoy, balayan. Kat siyempre, ano di kita nagatangdan. Nadapay na minsan ngayon pagkakaniyak ni Manang Deborah. Ano nga tano, mga ala kami iti oray may sa kadakwada. Alam manang, di kayat? Di mo kayat? Di kayat nga daw may sa kamisina kadakwada. Mga dap kami ko ma. Manang, mga dap kalat sa balin. No kuman sa anak ang laikit kumaakit nini. Sige, papututak pa ito. Kukuhayon to na may kanim ko na kumaang. Uso na taliman. Mga dap kalangan sa bali mana, please. O sige. Barbaring naadama adhap mi. Ngayon kaskas di manong nemi nga duduwa damanang kanimanong. E din to tata kami, siyempre, pito kami. Hamat ka di manigatang ti asawak manong nemi nga magsakad ti panagbiag mi ken panagadalen ti kitanak mi. Nagagat, nang ato posisyon na, nagagat iso na. Fast forward, manong nemi napagbasa mi amin apa nagpaggraduar di kitanak mi. Kada dami ng pagsapulan damanong. Agsasarunod damatan nga gaasawa. Sweetheart. Tinapupuotan di pa naglabas ti panawan. Aya, kitam kadla nga. Nagraduar amin ng dikit anak ta. Bakit akon? Saan ka pa bakit di ka mat pa nag-senior? Siya at nag-senior, nag-retire aton. Nag-retire ka anton? Di no malpaston ti retirement mo, anat obrata nga ron. Paspasyar ta. Kit pangalan ta nga ron kat di ka matagubran at nag-retire kan, hindi pension ko. Kit numatay kan ton, di sakto pensyonen. Datangar sakit, sakit eh. Abay, numununakim si ka, no matayo kon, awan jak pensyonen, hanggang pensyon. Kasjay, ano pa yan, dari kita dunga kat kasjay ka no? Di kita dunga, masama na kasjay, ito na, inaplayak. Ayun, namanang nga takin ni Manong Daniel. Senior na niya. Tamanong nga tawad, diba, it maginimana nga ya? Senior dan, awang pa anak da, ala. Datit ko nakitik ang kuhana. Apay, no awan anak da, bakit aglakay dan? Siyempre, sinuward mga sikaso kadakwada. Timang tandan da. Na naserbi na ko ma. Ngayon to nag-retire da, nagduwa da ng pensyon. Ayaw na niya. Sino mga alangar ka alaan da? Sweldoan da. No, kadagito'y ko man akit, at ako mainala da nga tulungan da nga graduar, tapno isuntot mga abo kadakwada. Yung bagkaratay niya, 5 dikit anak ta. Saan na tanto nga tama ta baybay dikit anak ta, sweetheart, Alex. Isod serbi na nga rin nga aganak ka, tapno into no aglakay agbakat kan, isod dantot makamukeng ka. Di ba? Bareng nga. Ope ko mga bareng ko lang. Di ba dapat? Sabi katawa ka. Alalala, saan nga na dapat pagsalitan ta? Datan samot pa nagkapsutan di pampanunutan. Ay kaya manong nemi nga nagsasarunon nga dan asawa da kiti anak mi. Kit siyempre, no adda asawa da nagit sumina dan. Jaburadek manong nemi nga niya Arlene kunak kang kuhan, anak. Abay ma,
nag-asawa ka man tayo. Gumana tayo ni Densyo. Di, da kayo kadwamin to'y. Nga na dito'y family house tayo. Dato nga ti problema. Apay, da kayo man ngamin. Apay ganda kami. Kumakit lalaki ti Bordakyo. Ang babae akmat. Apay ang question na. Yung mama, siyempre, babae at kinatao, ng mga asawa, iyawid na. Alangan mag-isot iyawid ko. Ibagam kayo kuha na ang dito pag naidan nyo, tapos nadakadwami kini papang mo. Nadakam to tagaywan kada kita po, kada kayo. Baliwak to nga salita. Burudek mo tisuna eh. Panawan na ko mga rudik parents na. Di asin nung tungar ti kadwami. Di sarsarong karang da kay tulatan. Pinanpanunot ko mano. Kung nagami adot anak mo no. Saan da kakayat nga dinaan? Di ka iso. Ni Alex. Nagasawan to ni Arlene. Asin nun to pa iti kadwata. Evelyn, dito ti kunakin kay di. Hamong mapapalaw di kita nagtata, talagang sumina da. Mamanulaing di kita'y saan nga sumina? Sumina da. Ini saludsudakin ka, asinot napatpatigkin ka. Anak, wano asawa. Ano sumat mo? Napatagda anak, napatagman ti asawa. Mas nga naskan nga ipatag mo. Ano yung magamidi? Diyan ka mo. Nasakti pagsaludsudan. Awan sa bali nga mas ipatpatag ko no saan nga sikang asawa. Taapay, hanga napatagkin ka dagit anak ta, napatagda nga mas napatpatagkin ka, gapota sika kat saan nakto a panawan. Taapay panawan nakto? Saan ganito nga panawan? Saan tanto ang ginadayo? Nilaing patay ti mabaling mamagsina kada talakay. Nagasawa nga roten ni Arlene manon ni Mikit si Mina dan talaga nga dududwa kami ta nagretiro matan ti asawa. Ay, biyag. Apay. Meten di kiti naringkor. Nga anak ta, malagip ko lagat karo di dubing da pay lang permi. Nakaring ringkor iti nga balay. No naringgor ti balay, taragsak. No adda di taray-taray, adda di kita kikinaktawo, adda paspasangi. Itan, sikakin siyak metlaingan. Anang ratubratan. Di, paspasyar ta, inta pasyaran, di kita anak ta. Yuro kita dyan na una. Satan tumapan ni Jamay kadua. Satan tumapan ni Jamay katlo. Satan tumapan Jamay kapat. Satan tumapan ni Jamay ka 5. Oh, ikuanaltan, into no Lunes, di na una. Martes, Jamay kadua. Merkules, Huwebes, Biyernes. Kit Sabado kin Domingo ngay. Kit, nagpaspasyar nga sikakin siyak. Domingo, ita sumuknal. Oh, di mayat nga schedule. Numapanta, iti ay kita anak ta. Umiyanta, kituin Kahit malibreta pa no, ijay tang mga daw, kan magrabikin, mamigat. Sa tanto man umakat sa bali nga balay, sa bali nga anak, mga daw, magrabi, mamigat. Makamenos ta. Kat no, agpaot ta nga tati may sa kadakwada, makalawas. Evelyn, sigurado nga, kusilapan na kanigit anak ta. Baka niya manugang tato mo na kusila. Baka pati di kita pukot akit, di maumad na makakita ka data. Papanawan data kasta, kauna. Baka no, mapantay ti may isa katakwada kat, adda kami anak ko. Kunam kat, ay, da kay gayam papang, mamang, tuno na awid yo. Kunadat kas jay. Lop, nagbuslos naman tuno kas jay. Basta talaga, ti paspasamak, bakit? So agan anos ta, ore adda anak ta, sumina da. Kinamdamanang kinimanong mo, ni Manang mo devora. Oh. Abay, di madmadi, awan sarong karan da. Kawan.
Awan sa rungkaran da. Imbag ata nakadwada. Nga dahil ito iti, mga mukadakwada. Taada suswelduan da. Kano mga natamat nga rod ti swelduan ta? Umanangat nga rod, ti pensyon ko. Agpatulong ta ka na kita nagtaa. Ginastusam ida, iti panagbasa da. Kalbasan na, saan tanga-tanga tungayat nga tumulong? Mayat doon tumulong da. Ngayon sa amat lang nga nagiti anak tatag desisyon. Kasano na di anak tat mayat, di asawa na kat saan. Tayo so pagkapapaan da. Dagan na kasta? Ay na, bakit? Kasta nga talaga tibiyag. At bukod da nga pamilya. Nagawamot nga utang nga na imbaga nagamdan. Hamong kami napadasang na nasapa nga natay rin parents mo. Kahit no si bibiyag ko mapanig iti parents mo, kasi nung kata-kata kayo kinimanang mo ti mga sikaso kadakwada. Kalaman? Baga at nasapad na nga natay. Dadi kayo pagkaapaan nyo kung mga kapsat. No sinot mga iwang kadakwada. Ay, wala niya. Ay, kitang kadlangan niya ti biyag. So nga masapol, nga saan lang nga dagiti anak tinasken nga may saganaan, Evelyn. Dagiti pa asawa, dagiti pa naganak. Nasaganaan takan nga rod. Bagat agpensyon na. Kadnong pensyon na ko mga duwa, di mayat ko ma. Dati matimadina, ta sa anak ko nakapag-redwar, kadyak ng trabaho. Wala. Makamuni apo Diyos ka na ta. Baring na, amuda tayo matlang atalyawan na kita anak ta. Na minsan manong name sinarong karak ti kapsat ko. Manang, kumusta? Ay, sige gayam. Manang kita. Maintenance ko. Ni Manong. Adat ta, likod. Aggargar din. Pagwatwatan na kami. Dadi nga rod kat kadwayo. Kat, napan nagbasa. Imbag kang kamanang takwa. Jack, imbag kanya. Taan ta kadwayo. Dagdag kadwayo kay ni Manong. Di pagpasbasa mi. Inadap yung kadi? Mga inadap. Yung gabota ka sa pulan na ti tulong. Tulungan mi. Ti kondisyon, ngagnaed ka na kami, kat saan nakamto ang baybayan, kas pagarigan. Nuwapay nagsanay ka, Evelyn. Bagpay kang kamanan. Dahil ta kamanan, imbag. Una na sa sayat ata, adda kinatulag mo nga saan nakamto ang baybayan. Bisyak nga rod, takam nga rod. Ket, nukas nga papamisarong karan da kita anak mi ket. Adda kumuskusilap, agdagday-dayamudom. Dagiti manugang yun, agdayamudom, agdag kumuskusilap. Huwin. Numambaling ket, saan ka mga agpaot. Numambaling ket, midiyan dalang ti serve da kada kami. Sa kamtong pumanaw. Mamano lang na tayo, mangal daw kami nga siya. Awang paket ti magibagang umyang kami. Takunadan ako. Ay, umyang kayo kumapang. Mang, angin. Matip kwarto na iranta para kada kayo. Nakaw. No kayo tiyo agad, nagyang kiti salas ko na ta. Nagamit kami at siyempre at matbalay mi ko na ka. Ay, pampananutak nga ron manang. Nungas pagkarigan ta. Ay, sus. Pampanunutak pa kit talagang agsanaya ko. Kahit kung siyak mo na, ngamatay, ngam ti asawa. Apay met. Kit napiyad di asawa at agpensyon, siyak ngay. Dati ko nakeng kay di Evelyn. Di gamat nga minamagpati kanya. Unang ngam ti sapsapulid ni Alex kat dati saan nga trabaho. I-concentrate na ti mga sikaso keng kuwana keng dikit anak. Manong Nemi, agtawanak idin, iti 67. 70 met idin manong Nemi ti asawak, tain inauna, ngimiti siya. Idi mapasamak, idi aksidente. Na aksidente kami manong Nemi, ibagbagak kang kuha na idi,
Nga mga lakam ti driver mi, no kasta nagpa-share kami, ngam kayak pailaing ko na. Yung disgrasya, manong. Yung disgrasya kami ti asawa. Saan nga nakalasat ti asawak manon nemi? Tas sigun, kada di mo na nga nagresponde ket dead on the spot ti asawak. Hindi sublin ti puot ko, anda ako ni ospital. Nagiti anak ko manon nemi, susublat amang bantay kanya. Ni papangyo kumusta isuna? Tawanan ni papang mamang. Nakamansaya kayo. Apay. Apay nga iso, dua kami kuma. Dua kam kuma, tisaan nga nakalasad. Dakam kuma kini papangyo. Dakam kuma nga dua. Dahil tama nung name it isang sangit ko. Maglakid din, dari muara kong ti ospital. Ngagsarsarukod manong name it. Dati may isang asakak, di na maapektaran. Hindi may tabunan ti asawa. Halig, salig, sabi nga pinanawan na nagmay-may sa. Kunak idikan ka. Nasyak kumati umununa. Nasyak di umununa. Saan nga sika? Kasano pa ita di biyag ko, Alex? Ano man lagi di anak ta? Imasin nuntong atakadakoa dati mga alakanyak. Magsusublatan dakto. Oh, Alex, Alex. Nasakit manon nemi, nga ba nakapukaw ti lalaki ng dungdungok, dinungdungok ka ng dungdungok kaniya. Ti malpasen, ti tabon, manon nemi, naiwakasan ti amin. Nagpakadan ni kita anak ko. Dagiti asawa da, dagiti apo ko. Mang, kamin. Samat nga rin mga baling nga. Saan ka mga gawin at damat balay mi? Nabaybayan mi pa yung trabaho mi. Siyempre. Mabaling nagtatrabaho kami, kamayatan nga nakuha sa ni Papa. Sige, anak ko. No, kas pagarikan ta, ada pakarigatan nyo. Ada mat cellphone nyo. Amo yung mati cellphone berti tunggal may sakada kami. Yung laglagi pa nyo Ada amin trabaho mi, busy kami. Orita, ada mat pa'y nabati iti abuloy. Ken benepisyo. No, may gusto dahil nakit dakam to na nga kakapsat, timang tulong. Magtad ka na kayo, nangyari ka sa pulan nyo. No, napigsa kayo pa lang, sumapol kayo trabaho yun. Sige, anak ko. No, saan ka makasarongkar? Da kay kumato, may mang sarongkar kanyak, ang mga umusta. Tawagan na kilatan na, tapno, so pa nga timing o may mang sarongkar ka. No, hello, nana, mama, kumusta kayo? No, okay, no, kuna yun, hindi ako problema. Nagsakitak na. Agad nagsakit kayo, agad pa-hospital na kayo. Sige. Bahan ta, tutulag kam to nga kakabsat. Pag sa sinublatan ta kang alain. Ana, kataman, pag sa sinublatan ta ka. Awan siguro ba, timayat, nagtalinaed kayo, itimay-may isang anak. Ag sinublat kami, agtitinulong kami. Agad numakang tungar ti mading. No sa sinuman ti mangalakan niya.
Agad pasensya kayo na. Mas pagarigan nga, di asawam ta, kuskusilapan na. Unong bugaran na, unong bugbugkawan na. Tsaka tamat ipalubos na nang nadaak. Kit no awang ka nga. Kit no di mo kayat ti ugali di asawak no siyak di umayam agad di umakar ka. Kit no kasta karod ba't di sabsabali pa yung kaabsad mo. Pagpasapasaan dak. No, di yung maanusan agad. Di agtalinad ka dito. Awang gayam ti Sir Siribina hore atut anak. No kasta't ugali. Ibagbagami lang tipod nun mamang. Kaya damot anak mo eh. Talot anak ko. Adumat anak din sa kakabsat ko. Kaya kabutadot anak yo. Dinak pangirapinan nga ikasikasuin. Kahit di itulok ang kapsot kayo. Di itulok ang kapsot kayo. Di na pimpinas lang arot ko man no mataya ko. Tapno mamimpinsan nga. Iman sayang daksak. Itabon tapno awanin ti pampanunutin nyo. Kumaa. Huwag lang kayong ag-suicide. Magagkat ka sa taramidan nyo. Awan pulos manong name tinakang ngigak tinasya at nasarita kadikitan nako. Awan man la pulos timang bigbig kadakwada ti kinadungog kadakwada idi. Saan ka sa uda manong name? Suri ata damutin pamilya mi. Ada asawa nga si kasuag, ada anak ko nga si kasuag. Kat no may ramang kay pa kita Isus kat madi ah. Abi nga siyak. Ni Mano nga, api nga siyak, ni Adi nga. Pagpapasaan dak, di na pa inaramid Mano. Sana ko nang guskusar pati sa rukod, Manong Nemi, hindi ba pang gusarong karan ni Manang. Manang Dibora, kumusta ka? Ay, kapsat. Ay, apo. Bumakbagat na tao. Naggraduar gaya man na Jay, kwa? Pinagadalyo. Hoy, naggraduaran kita pa yung trabaho na. At Jai, isot mangiluto ka na kami, nuada, sama pa nagubra. Lakam na matipangal daw mina, nag-asawa. Kaya ka magpalakid di at agluto, agdalos, aglaba. Kaya pa lang. Manulat labaak. Ni Manong nga, kumusta? Adat na kwarto mi. Hindi na kaya ito pa yung ospital. Masakit. Laklakayan na na. Ala pa yung ospital mo manang. Baka mapada ka nga mabalo ah. Ana? Baka mabalo ka mat. Nagpadpadatan nga kapsat nga balo. Akada na nga ito mabalin tayo. Jesus apo. Kahit kumusta mat. Tagmay mesa. Ay naman ang nagrigan. Yung bagdadapay lang nga. Kautek, nagatak tiganek, nagdabdo mo pa yung masapol ko. Di ba ang panunotok, nung maibos na niya kakautek, pangalak tupay. Kung nangarod anak ko nga, sapulak ka no trabaho, tapno mabiyag ko di bagi. Susapo. Tadi na ka bala mapulos mapaladawan. Apo. Ure gayam adut anak mo no kasi jati klase na nga anak kaya. Wen. Bagbakin ka manang. Tadahan to mangbaybay akin ka. Bare nga, numatong palat karina. Salamat madlaw kong akwa. No agasawan ton, panawan na kamtumot na. Abi namin babae na nalayo. Lalaki ko maatap no saan na kayo panawan. Kito rin mat lalaki, no diya asawa na kita ma-disgusto na kami, wala ta. Sabagay. Nagrigat gayam ti kasto nga kasasaa, daya ka bagay, sungal. Naging kamanon nami ngin hospitalan ti kapsat ko ti asawa na. Ket sadyay manong nami nga natayan ti kayong ko. Susapo, palo ka matan manang. Ana?
Balo ka matay. Nakarti mabalin ka bagis. Kahit imuno namatay di asawak. Ngamiti siya. Kaslakan ka. Imuno napay sunang di asawak. Ay po, senior citizen. Balo pa eh. Imbag kang kamanang. Taore balo ka. Agpempensyon ka. Imsyak nga. When di pension ko, umanay nga para kaniyag. Kain para kada kami kini Imelda. Jay pinaadal mi. Ala, nagsangin ta katartayin ti asawa. Naglading ita katawan ti kadua. Nga naladladingat nga tamanin no awan ni Imelda. Buhayin manong name awanen, balon, akas kanyak ni manang ko. Ngem saan ngagmay mesa. Ngem ni agasawan manon name ni Melda nga pinaadal da. Adaak idi, sadyayan na. Simbarong karak. Idi kasarita ni Melda ni manang ko nga Deborah. Nana, ada kayo nana. Nana Evelyn. Wine. Ada ka mga kapsat. Ta sinarong karak ni manang ko. Apay ka di Melda. Dinamag ni manang Deborah. Yaman mo kumakata kayo ti boyfriend ko. Kipastrik ka ma. Pinastrik na. Friend ka no tinagan na, ipatpada da nga dan trabaho na, kayat da ka nun tiag-asawa. Akit handa kayo maigawid, papanan na ko mga orta kastat magtungpalan na. Kaya nayat kayo, trabaho yon, nag-asawa kayo. Ala akit congratulations. Sabi ko maanak ko na urnos, na ragsak, tibangunan nyo ang pamilya. Ket friend, nana, ti ipagpakaasik kang kabaro kakit. Dito'y kayo ngagnaen, tapno atakaduak. Apay kang katawa ka. Dadang ti problema ita, nana. Taapay? Adamet, inak nga nasken nga bantayan. Kasta. Digad kahit nasawan nga ipanaw mo kanyak ni Imelda. Wala na. Hamad nga nga mabaling nga babayak ti inak. Sakman ti bordak kata kami nga kakamsat. Di kadag may sakto to yan. Hangga balin na nato may dakat sarungkaran. Inal daw to nga sarungkaran da ka. Ikarimi da ita. Lagad awan mabalil nga rin anak ko. Kasala talaga tibiyan. Nintupay ka bagis ko. 5 nga anak awan pa tinagbati kang kuana. Siyak tulakin din nga awan anak ko. Tinutuluan lang ni Melda. Hanto pa yung maigawid ni Evelyn Jaburdak na. Siyak tukin din nga jakmat kapkapin ni Imelda. Alawan anak ko. Noon ay karing agmay saak, agmay saak. Nagasawa nga ruden digiti duwa manon name kalpasan na agmay sameten ni manang Deborah iti balay na. Agpadbada kaming agkapsat nga agmay samano. Imbagpageng kuana ta binulan nga mapanaalain ti pensyon na. Binulan nga mapanag-groceria, binulan nga kompleto dagiti abastuna. Uray agmay sa. Siya ko naibusan manon name dati kakaotek gabaghalaan ti pagsapula. Rinugya akong manong nga parang pinasyar di kita anak ko. Dakay magayam nanang. Ay, nanang ti awag mo kanyak balasan ko akit nanang. Ngem
ni Arnel nga asawa mo inaunang anak ko kat mamang tiawag na. Ada ka din ni Arnel. Di ba si Magbat? Di ba gayo ya? Ano na ta? Bugsong yun na ta? Iti sumagmanong araw balasan ko. Ta umaik ko man dito agyan. Sumaruno. Ay sumarong ka ng agyan. Ay nailat ta dito yan anang. Mamang. Nailat ta ito eh. Ado na kita anak ko. Ano pa yun? Nag-asawang anak ko nga dato yung kambalay mi. Dandanin rumor na ana apo ko iti tuod. So nga narigat dito yung mamang. Tawagak mga Arnel. Tabarbaran mo isot mga ibagang amayan. Ay, saan nga mabali na? Awat sa bali nga masurot doon sa siyak. Naglagay ba nyo? Naturturak dito yung balay ng misuna. Di nakadipastrikan o resumbrega lang balasan ko. Nawara, jak pa nakadalos, jak pa nakaornos. Kailan kinikuhan, di sa bali ka anak yo. Magpapasadak mo tanan. Sangsagin ta, magbag na nga dabugsong kumano. Uri no kasunod ka adayuda, haun pa'y pagleta kun mano, magbag na. Haun pa'y load, ti cellphone ko, tadyak natin matawagan ita. Kasya amin ti ibagana. Hindi pa saludsudan mga anak ko. Hindi na pa saludsudan no, baka makainumak, makakahit ko tagkape. Iya susapo. Naudi pa pang kumanong name iti na Arlene. Ti bordag ni Arlene nga mismo tayo nag-retreat daw. Nanang! Oh, nanang tilang ako, nanak ko. Kaya mamang ti dating awag yung kanyak. Ay mamang, sobre kayo mamang. Okay, pinagtugaw na. So, ni bambanog yun Nagkaponyo aya. Kaya susurang kay nga anak ko. Yung bagtasan kayo una naging nadayo. Kaya nagnagna kayo, kasta? Kaya umot pagpleta ko. Sapo ya. Di kayo imbas nga, kami nga, kaanak ito, yung mayan nyo, di kayo kumapay, di kayo kumanapan kini, Auntie Deborah. Pinadas ko nga ron nga pinasyar kayo, ang kakumustaan, anak ko. Ngayon kinabudno na anak ko, kasi ka lang tinang pastrek ka diya. Anya? Saan ka nga pinastrek? Inagloko na kito yun. Sika nga burdak anak ko, sika malayangan ati pagyanak. Na, mamang, nailit tayo dito Kasta amin ti bagad. Tayo amin nga kakabsat kay bagad. Talaga nga nailit tayo. Nagaramid kami di balay may angin. Di na kami indraman nga. Iniramidan ti kwarto. Ito rin, tako sinilat ka na. Yun no, iramidan tak tibasit nga balay ko. Itilikod ti balay yo. Kananya ko ba't sa puling nididak ka lang balay family house tayo. Abi nga iramidan kay tibasit nga balay. Tapno, adamang kita kanyak. Narigat agmay maysa. Ngayon narigat met ti ado nanang. Ay, mamang. So nga, anos kayo at ano nga ron? Anos kayo? Nanonood ka tagang anos kaya? Pinakanaklaeng manong magulong peso. Kurang ti disiplina di kiti obing. Ay, nilolayo. Nagbangsit! Magnabasit ng lolayo Nagmano kayong lolayo? Nag-greet na ima na. Ba't nga naro kita po? Nagbugbugo akmat. Shish, mami, api dad to iso na. Umay lang mangan. Kalpasan na, gawit at matlaan. Ang masapol nga awan dito, matitibagat dito Ay apok, anat nakam mo. Bagawan na, jujud na akong ko. Lola ko na. Lola. Ay, bakit ako? Kita mo ang bakit kan? Lola dak, siya ti mother ni mami. Kamumi Ay, handa ka din susuro kang kabawak. Nga respetarem kanda yawam ni kiti inaw ng imsika. Saan, hindi kayo magbagayo? Ay,
Bakit ako ket masapul ko ti panang taripato di kita anak ko kanyak. So ang dak ditoy, ta ditoy ti ayan ti bordak nga anak ko. Abi nga ditoy, di ko man dadto mga anak yo lola. Napanak sa jayen. Ket may kami din ditoy. Kita lang, ang dakay ditoy, nagawid kay tumatin na. Dapat bukod yung balay. Anak, no si ka nga dati kas kanyak. Kadadaan ka ti anak. Hanto nga ta na sakit tinakim mo no pagpasapasaan na ka di kita anak mo. Ha? Alami rin sa manag ko. Iso nga, no ang asawa kan to, pintasan to pa ng tartar mo ka kita anak mo, tapos saan da kan itong matabaybayan. Kahit yung asawan, lola, saan nga napintas pa ng tartar yu di kiti anak yo, iso nga pagpapasapasaan da kayo. Asama, napintas mo, tao mat nagkurkura ka na kita anak ko. Kailangan dali ka po na no apay nga. Siyak di nasawa di lolo yo. Tas anak ka nakaadal. Tapno may pamaysag si kasuot asawa kin na kita anak ko. Himbukbuk ko amin nga panawan ko kanakuha saan ko ina nga binaybayaan. Di tataka sa bulak ni tulong dahil baybayan nak buntan. Magbasabasahan nak. Nga di na kaya't ngagpautak inisidong da. Sabay ko matasan yung tumat na malakam. Hintun da kayon, tagbakit ka naglakay. Sabay ko matasan yung tumat na malakam. Di kastoy nga palpalakam nyo kaniyak. Ngawamat ka mo ka nagkurkurangag. Nanganak laeng manong naming nga didakpay di kinayat kinasango. Sa anak inig kanan manong naming di anak ko ti pagpletek. Kan gastusek kano ti sumarunungal daw. Kaning balugan na kun manong. Hinak nga rodan anak. Pasensya ko yun mamang. Pasensya ko yun. Nasa kita yo. Pati na kita puko yo. Kat di ta kay kayat. Di nang nangruna kinilakay ko. Halawan, anak ko. Anak to, humamayan, tapno, sandak na pagproblemaan. Makamon ni Apo Diyos kanyak. Ngimtil ay pagpakaasik ka niya. Into no matayak. Itabon naktukad matlaeng anasaya at Nagawid akpiman dito balay ko. Nagmaymesa. May kaduwang harabi, sipod sinusur ko digit anak ko. Edita. Nagawan ti kuryente manong nami. Tideding harabi. Napanak na nga ti kandela, sininjak, tapno di kasta kadadamala silaw ko manong nami. Ti makadakas, naturugak, nabaybayak, nauram ti balay me. Uram! Tulungan dak! Uram! Uram! Tulungan dak! Ibag tatakarubak manong nami natured na simrek ket indrowarnak sakbay nga nakadanon di kiti bombero ngem sanda na kinabaylan pa nga sinubsub manong nami. Sinubsuban. Nauram nga naming pinsan. Na yung tigas-gasat ko. Diyos ko, kawanta mo ka nagkurkuranga ka nagbasbasulak. Iba pa yung mapasama kanyak tigastoy. Nagbalinak nga na siyat nga tao. Nagbalinak nga na siyat nga ina. Papay, nagtungpalak akastoy. Siyempre, marong name imay di kita anak ko. Kumusta kayo, nanan? Kastoy, nanang nga talaga. Namaliplipatan yung timamang. Tananang yung tilangak, yan kasasad ko. Nagsasalita kami nga kakamsat. Ket, pagsisinublatan na ka, makabulang ka kanyak, makabulang ka sumarano nga anak yun. Ay, urisahanin anak ko. Tapay,
Pisanan ko na sa iyo bagbaga, iwarwaras ka ng tao, nga utang minay, baganakim ken ka. Nagtutulog kami kunak lang aroden. Pagsusublatan da ka, papatayin da klaing. Susapo, tulungan da ka, stapit sa Kano babayan da kalatan namin pinsan. Nasa isapan ako. Bilang yon nga tiinayo nga nagdungdung ka na kayo, hindi. Nga nagpadakkel lang pabaasa ka na kayo. Huri saan na siya at nagtrabaho, hindi. Namdua kami mat ka ni Amayo, dahil Amayo. Nga nagkalikagom, ti pa naggraduaryo. Napintas ti biyagyo. Hanga balit. Babayan naglatan. Ngam data pagsusublatan dak. Kinang nangarod. Alangan ba't nagtalinaad ka ti maysa, nga agpaot. Kanong kabaw ka nun, di kakaasin ton. Bayan nyo, damadamag yun tulaing yun, nga nataya ko. Di kapsat ko manong name iti may, kabagis, manang, no saan da ka nga among ipatagan di anak mo, umay kan kanya, tadatan nga kapsat tagdan na. Kumusta matanda kita pinaadal mo? Oray no may dumat sumarsarong kar. Pasaray? Okay lang. Aw, matin balay mo. Hading ko. Di umay kanta. Agna etan Di balay nga pinatagdermi ka di Daniel. Datan angag kapsat tagdan na. Taorayan talaing na. Nga dumting matan ti panangapit nga po Diyos ka datan. Dakam nga rodin nga kapsat manong nemi iti agdandan na. Nagpadpada kami manong nemi nga. At maintenance na. Pagpintasan na manong nemi kat no senior citizen kan, member ka matanti PhilHealth ako na da. Libre no katip check up. Sa nagandang kam no ka nga pa-confine ti 24 hours. Tapos nyo kasta kat maalam iti akwami ti PhilHealth. Di pagpintasan na kita agar-garden kami. Tuloy mi di garden di Diyos aluwad na nga kayong ko nga Daniel. Pangan kami agsidakam ti presko nga nateng. Agadam native nga manok. At itlog ti native nga manok. Idel nat nga rangaw ti kamuti. Pasarek parte ka mati manok. Marama namin mati karne. Nga damat agsursurti ikan. Gumatang kami mat. Agpempensyon mat ni kabagis ko. Ken maysa. At dapat na paglaklakuan mi iti manok. Paglakuan mi iti nateng. Kat naman payagpadpada kami. Nga balo. Nga siya. Kat saanin ngayon kaskaso payag iti limangan nako. Kat iso na. Pinag-adal na. Damatan sumarsarong ka. Akit pagpintasan na. Akit naragsak kami. Numampay da kam lang nagkapsat agsarsarita. Nga nusumro kami kita alaglag pa may tinapalpalabas. Numan ang malakip kumatigit anak ko. Dapat di kitagundaway nga sumarong karda. Auntie, mamang, kumusta kayo? Ay kastoy, sibibiyag kami. Sumalsalunat kami. Handa ni Apo Diyos nga mga asika na kami. Amo ni Apo Diyos ti kaskasyan na. Da kami nga iruruman dagiti anak, kada manugang, kada apo ko, kat iso ti kasyan ni Apo Diyos. Nga, kita ko bagayo pa nang irurumanan. Iruruman na kaya? Ala na ko dispensarem no. Haang na siya at ti panagsahad kang kada dyan yung baga. Alakit, kumusta kayo mayet? Awan malat problema yo. Nadala tamat problema Tanyarod. Ore no hangkag bababayi Arnel. Nga apay nga sang kasimong bat. Nanang met o nanang manin. Apay at the other woman mo. Anak ko. Sinuludsod ni Manang Deborah. Damay kadwa pamilya. Napututak. Ay susapok. Di mayat. No dot asawa. Ay susapok. Ikit nagulong arudan na. Nangarutubra na kiti anak mo. O rin nakaradwardan. Daan nakaradwardan. Tapay na apukit tuod Ket
Ay anak ko, Arnel. Mamang, sapay ko anak ko, tamo da kayo to atalyawan di kita anak mo. No si kantumit bakit? Isong harap na nakasawak ti dua. Tapno di kas tagat konforme. No sinuntot mga mangkwa kanya ka. Ubi nga amang dadi may kadua nga pamilya. No amunak to nga tarak na nito no ka. Lumakaya kon. Ay, dahil ti purpose mo anak ko. Nangalakat ubing asawa tapno ubing tupay lang ito no lumakay ka hasta. Wais nga ro di biyag. Basta kung matinaramid yo idi. Ang kasano ko ma? Hambat inaramid di da papang. Isus. Di babae kay mad. Di. Ano anak ko nagbayag pa. Nasiat magamit ka sa sadyo. Lakit sabi ko tagtultuloy nasiat ka sa sadyo. Anti, mamang. Naging kakarig ito ay manong name. At dalatama di kiti marik namin nga sakit, nga naka-maintenance kami met, manong naming. Kante ko na akong nga quarterly nga pa-check up kami ti doktor. At syempre, ada exercise mi, ada paglingling etan mi, ken napresko, na imas na kiti sidsidami. Ang mo nagsidsida ti karne. No karne man, manok na native. Ikan, diyan. Tapno di kas takit matagibon may ti salon at may ngagpadpada da kami ngagkapsat. Yak tulaan mo manunemin yung tun ka ano nga dumteng ni patay kada kami kanimanang debura no sinuntot kumuno na kada kami. Dahil nga rin ti pagkasarita ininaw na akim sika yung kabutan na kay Ruaman to ti manong nga awag keng ka manong nemi. So manong nemi ti awag ni keng ka. Sabi ko man na kay bahati aki di adal liwliwakin pagsarmingan ti biyag kada kiti patag na divngeg kan nagbuya more power to your program. Tungar nagyaman nga pagaya mo, Evelyn. Thank you manang Evelyn. Tiinted mo nga pagkasalitaan tayo nga senior citizen. Balo. Ay, hello. Kat sabi ko mata nakaedad mo ti adal liwliwan na dyan nga pagkasalitaan niya na makunayo. Nag-comment kami makunayo. Sandali, kinakdagi siya comment siya. Thank you kada kita nagbuya. Thank you kada kita anos yung nagbuya ya.